natin yung Leo Bean. Sobrang ingay lang. Silencer, talagang sobrang lakas, maingay. Test drive na natin yung bike. Good day everybody, welcome back to our channel. For today's vlog, magpapalit tayo ng exhaust pipe ng bike natin. Bali, ang gagawin natin ngayong araw, papalitan lang natin yung red Leo exhaust pipe natin, which is yung power pipe. Meron akong pipe dito, Leo Vince GP Corsa. Bali, ang nabili ko Shorty pipe lang, kasi ang plano ko talaga sa bike na to, ang pinaka setup niya, maliban sa Vietnam concept looks, gusto ko medyo race bike concept siya, no? So ngayon, kaya ang pinili ko na exhaust yung Shorty type na GP Corsa Leo Vince. So check natin yung loob ng box. Ito po siya. Bali, carbon fiber na ang pinaka design niya. Tapos meron na ring silencer, may busal ng kasama, no? At yung loob, screen type. Screen type po yung exhaust na to. So ngayong araw nito, papalitan lang natin yung canister ng bike. Hindi tayo magpapalit ng full system. I mean, hindi ko tatanggalin yung pinaka elbow niya. Meron na rin kasamang springs, no? May kasama na rin springs yung exhaust na nabili natin, at saka clamp para sa yung pinaka holder ng canister. So yun nga, hindi ko napapalitan yung pinaka elbow ng bike natin. Plano ko rin palitan yung elbow na ito. Siguro titanium elbow na ipapalit natin. Pero sa ngayon, canister muna, no, ang tatanggalin natin. Sa ngayon, ang ginagamit kong exhaust, red Leo power pipe. So ang tunog nito para siyang kalkal, no? Sa mga videos natin maririnig nyo, medyo buo talaga yung tunog niya. So bibigyan ko kayo ng sound test kung ano yung pinakatunog ng bike na to, kasi may mga ilang viewers tayo na hindi talaga nasubaybayan, kumbaga hindi napanood yung mga previous videos natin. May mga iba din na napapadaan lang, no, sa videos natin. Kaya ito po yung pinakatunog ng exhaust pipe natin, no, na ginagamit ngayon. Red Leo power pipe, Vietnam made siya. Ayan, gaya ng sinabi ko, ang gagawin lang natin ngayon, huhugutin lang natin yung pinaka-canister ng bike natin, yung exhaust pipe na ginagamit ko ngayon, which is yung red Leo, no? Tapos susubukan natin yung Leo Vince na Shorty pipe natin, yung GP Corsa, ilalagay natin. Actually, sinubukan kong hugutin yung power pipe na gamit ko ngayon. Medyo hirap ako kasi wala akong gamit dito, yung parang martilyo na goma, yung pinakauli niya. So bali, gagawin ko, pupunta ako sa shop ng tropa kay Sang. Papahugot natin, tapos mamaya bigyan ko na lang kayo ng sound test, no, ng exhaust. Subukan natin, i-road test natin kung ano yung magiging tunog. Kasi ang kinaganda ng Honda, napansin ko, unlike sa Raider FI, sa Raider FI pag nagpalit ka ng aftermarket open pipe, yung iba nagkakaroon ng pugak. So as far as I know, sa Honda, like Honda RS 150, GTR 150, pag nagpalit ka ng open pipe na aftermarket, hindi mo na siya kailangang itono. Hindi siya gaya ng Raider FI na talagang may pugak, halatado talaga. So gagawin natin ngayon, papakabit lang natin, tapos balik tayo dito, sa sound test natin mamaya, tapos road test natin, no, para at least may idea kayo sa magiging tunog. Tara, samahan nyo ako. Alright, so dito na ako sa shop nila Sang. Medyo busy pa siya, may ginagawa pa. Ayan, dami nilang ginagawa ngayon.
Medyo busy talaga yung araw nito. Magaling kasi gumawa to, kaya yung mga customer niya binabalikan talaga siya. Kaya nagbabalang sila ng makina dito. Yan. Tapos ito yung legendary Dream, Honda Dream ni Sang. Dito fanatic talaga sila ng Honda bikes, lalo yung mga luma, yung Honda Dream 100. Ayan, lalo gustong gusto nila yung mga Japan unit, yung mga original Japan. Inuuna pa niya yung si tatay, ginagawa tong bike niya. Honda Future to eh. Future ang pangalan dito sa Future ang pangalan dito sa Vietnam, pero sa Thailand Wave daw yung may ginagawa pa. Tapos isusunod na yung atin. Yan, so update ko kayo uli mamaya pagka kinakabit na yung canister, no, yung exhaust sa bike natin. Papalitan na natin. Huhugutin niya na yung Red Leo exhaust pipe. Tagal din kaming hindi nagkita nito kasi nga nung nagka-lockdown dito, umuwi siya sa probinsya nila. Nung tumaas yung COVID dito sa Saigon, umuwi muna siya. Kaya sinasabi ko yung martilyo na goma yung ulo. Tinatanggal niya na yung pinakabusal. Tingnan natin yung tunog. Sang, you try it. So yun, tinesting niya na tanggal yung pinaka silencer. Talagang sobrang lakas, maingay. Ang ginawa ko, pinakabit ko muna yung busal niya para at least medyo hindi ganun kaingay mamaya pag uwi. Kasi baka mahuli ng pulis dito, mahirap talaga, marami nang uhuli dito. Ayan, so pinakabit ko muna. Mamaya na lang natin subukan, no? Susubukan natin i-sound test, i-test drive din na walang silencer. Susubukan natin kung gaano kaingay. So update ko kayo uli mamaya, no? Yan, bali kagagaling natin kay Sang na ikabit na yung canister Leo Vince GP Corsa Shorty pipe. Ayan, medyo malutong talaga yung yung pipe kahit may nakalagay na silencer na busal. Gagawin natin, bibigyan ko na lang kayo ng test drive. Ikot tayo dito. Tatanggalin ko muna yung pinaka-busal, pinaka-silencer ng pipe natin. Gagamitan natin ng Allen wrench para matanggal itong pinaka tornilyo dito. Tapos sugutin natin. Tapos maglalagay din tayo ng emblem, syempre. Kakabit natin yung pinaka logo ng Leo Vince. Ayan. Try ko iikot ng walang DB killer. Medyo mainit lang to. Ayan. Tapos to, maglalagay tayo ng emblem dito banda.
Yan dito. Ayan. Leo Beans GP Corsa Shorty 5 carbon fiber na. Ayan, so test drive na natin yung bike. Jacket gaming muna tayo, medyo mainit ngayon eh. Para iwas sunog balat. Tara, ikot tayo. Sobrang ingay lang. Nakakapanibago. Sobrang ingay. Iba rin talaga ang screen type. Ikot na lang tayo dito malapit kasi pag dito tayo sa main road baka may parak. Actually dito bawal talagang open pipe. Higpit din sila. Kaya mangyayari siguro most of the time ikakabit ko din yung busal para hindi masyadong nakaka-attract sa huli. May kalayaan tayo, testingin natin doon. Partida, stock bore lang to. Paano pa kaya pagka nag-bore up? Mas maingay talaga. Buo talaga yung tunog eh. Solid din talaga. Mas lumakas yung hatak.
talagang sobrang lakas ng tunog, lalo screen type yung exhaust, no? Subukan na lang natin sa mga susunod kasi talagang hindi rin natin matry dito eh. Marami rin sasakyan ngayon. So maraming salamat po sa patuloy na suporta at panonood. Once again, please do not forget to like, share, subscribe, and hit that bell button para lagi kang updated sa mga video update natin. Once again, this is Modeling PH signing out.